Bagyong Surigae lumalakas habang papalapit sa ating Philippine Air Responsibility. Alamin sa ating weather update. Para sa tropical weather bulletin natin ngayong araw, ang trough or extension ng bagyo ay nakakapekto dyan po sa Mindanao. Maaaring magbigay ito ng kaulapan na may tsansa na mga pagulan. Factors po tayong gusto ipaliwanag bakit itong bagyo na to ngayong tag-init ay lalo pang lumalakas. Katulad po ng mga weather reports ng ating mga weather agency at ang mga meteorologists natin, isa sa mga factors kung bakit po lumalakas yung mga bagyo natin kahit tag-init ay kauna-una na po yung ating sea surface temperature. Kung magpapansin ninyo, napakainit po ng karagatan ng ating Pilipinas. Nasa above 26 degrees Celsius. Isa din yan ay yung magkagandahan ng kanyang outflow o yung tinatawag nating pagbuo ng kaulapan. Gumaganda kasi yung structure niya, nagiging dahilan para mag-ipon ng lakas. At isa din sa nakakapekto ng kanyang paglakas ay yung mahinang vertical wind shear. Itong wind shear na to ang pwedeng maduwal o masira ang structure. Pero kapag mahina ang wind shear sa atin, hindi po ito kayang magpahina ng bagyo. Kinakailangan ng wind shear ay sobrang lakas para masira yung kaulapan ng bagyo. Dahil sa warning na ito, ang aming team ay nasa code red. Ang code red po na ito ay dahil isang ganap na bagyo ang binabantayan natin sa ating labas ng Philippine Air Responsibility. Pero yung tinatawag nating landfall ay hindi pa natin inaasahan. Ang ating mga weather models ay nagpapakita pa rin na mababa ang tsansang tumama sa lupa at mataas ang tsansang mag-recurve. Ayon sa latest official track ng PAGASA, bahagyang bibilis ang kilos si Surigae habang west-northwest. Hanggang linggo, tas kikilos naman siya pahilaga sa Lunes kung hindi magbabago ang bilis sa takbo ng bagyo. Maaaring pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility ngayong gabi or bukas ng umaga. Bising po ang ipapangalan sa kanya kapag pumasok na sa ating Philippine Air Responsibility. Sa intensity, maaari pa rin lumakas ito at aabot sa Typhoon category sa susunod na 36 hours. Nananatili pong mataas ang tsansa ng recurve kesa po sa landfall scenario, based po sa official track ng PAGASA. Ang mataan ng PAGASA, ang sentro nito sa layong 1,095 km silangan ng Mindanao at nasa labas pa ito ng Philippine Air Responsibility. May lakas na kayang abot pa rin sa 95 km per hour malapit sa gitna at yung bugsong nasa 115 km per hour. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na 10 km per hour. Papakita ko po sa inyo ang forecast track ng iba't ibang weather models. Kung papansin niyo, mataas pa rin yung posibilidad na maaaring mag-recurve si Bagyong Surigae at mababa yung tsansa ng landfall scenario. Pero makikita nyo medyo bahagyang malapit sa lupa yung sentro nito. Kahit man hindi mag-landfall, maaaring maramdaman pa rin ng mga lugar dyan sa Bicol Region at Eastern Visayas yung kaulapan ng Bagyong Surigae. Sa GFS simulated satellite image, kahit hindi po tumama yung sentro ng Surigae sa ating lupa, ay makakaranas pa rin ang maulat na panahon ng Bicol Region at Eastern Visayas dahil mapapansin ninyo, medyo malawak po yung diameter nito. Ating temperature check ngayong April 14, 2021. Ang Tugigaraw ang nakapagtala ng mataas na temperatura na nasa 36 degrees Celsius at heat index na nasa 43 degrees Celsius. Habang wala pang direkta epekto si Bagyong Surigae sa ating bansa, may mga pagulan tayong inaasahan. May mga mahihinang mga pagulan na inaasahan dyan sa may Northern Luzon at Central Luzon. May mga mahihinang pagulan din sa Eastern at Western Visayas. May mga local thunderstorm naman dyan po sa Mindanao, dulot po yan ng extension o trough ni Bagyong Surigae. Yan po muna ating latest mula sa Typhoon Watch. Mag-ingat po kayo and God bless.